Trending sa dos! Naghahatid ng mga may init na issue, balita at usapin sa mga lambak at isla sa Rehiyon 2 at sa mga kalapit lalawigan. Tatalakayin at susuriin, bubusisiin sa kapakanan ng mamamayan para sa mas well-informed na lipunan. Ito ang mga kwentong dapat ninyong malaman. Ito ang Trending sa Dos, kasama ang inyong mga host, Vanch Padilla at TJ Tuddaw. Magandang umaga, napiyang agaw, naimbang aldaw tayo amin. Siyempre, dati naman ang Trending sa Dos. Siyempre, ito si Kuya TJ Tuddaw at si kasamang... Siyempre, ako po si Vanch Padilla. Makakasama niyo pa rin kami sa programang ito na naghahatid sa inyo ng mga may init na issue at mga talakayan. Yes, kasama nga ba? Miss ka namin Kaya, pagpapasensyahan mo dahil... Amoy pine tree ka pa. Amoy pine tree. Subalit ay umulan yung pinanggalingan natin. Subalit ay ito po ay maganda po yung pinuntahan po natin dahil ang pag-uusapan ko dito ay po yung AO1 ni Baguio City. Yes, Special na mga media ng Cagayan. Hindi naman lahat yun. Cagayan. Regions 1, 2, and 3 o Yes. CAR yun. Kasamang bands at pinag-uusapan ko yung council, po yung binuo. Dumating ba si, Yusek Jovelenko? Yes, nandun. Siya po yung pangunahing bisita po natin doon sa naturang seminar kung saan ay nandun lahat din yung ating mga nasa NBI, National Bureau of Investigation, yung ating kapulisan, siya, yung DOJ po, at siyempre yung pong kapwa mamamayan, yung mga kasama po natin sa grupo ng mamamayan at maging yung ating mga nababanggit po namin sa DOJ nga at kinakailangan po yan ng NBI at ang yung mga regional at provincial city prosecutor tamang bands. At pinag-usapan tinalakay po yung PT Folks, yung Presidential Task Force on Media Security at maya-maya po siguro ay tignan po natin yung kung ano po yung ibig sabihin yung PT Forms, maging po yung AO1 ni President Rodrigo Duterte. Yung po yung kaunahang AO niya, yung President Order pala. At kung paano mabigyan ng seguridad tayo mismo at yung ating mga kababayan, kapatid sa mamamayan sa buong Pilipinas. Bansa. Dahil ito yung sinasabi nila na walang pakialam sa media killings, hindi. At bawat mamamatay na media ini-involve ang gobyerno. Diba? So dahil dito sa mga fans ay buo-buo sila yung nababanggit nga natin kanina na PT Forms. Okay. At siyempre, kakaibat yan yung mga protocols. Correct. At ano yung susundin. Kung at ano po yung bubuo dito. Sa lokal, maging dun sa national. Kasi di ba minsan naalala mo, kapag nagko-cover ang mga media ng mga masasela na mga issue, yung coverage na medyo maselan, katulad pag halimbawa katulad sa Marawi Crisis, di ba, yung siege, tapos yung mga bakbakan between the gobyerno and the mga rebelde or whatever. Lalo po yung ano ngayon, yung drug yung sa cases, yung sinasabi nilang EGK pero hindi naman nila mapatunayan, di ba? So, meron kasing tinatawag na protocol. Yes. May tamang paraan para mag-cover at mag-upload ng mga coverage, yung mga footages or information. Yes. Lalo kapag medyo maselan. Hindi mo basta-basta for the sake of having yung exclusive or yung scope na tinatawag. Kasi most probably, baka ikaw pa yung maging dahilan para maunsya niya. Yeah, mabulilyaso. Oo, mabulilyaso. Kaya dapat talaga ito. Bago pupunta doon sa area o doon sa suspect, ay kailangan may pag-uusap. May coordination. May coordination. Parang hindi maala. Yes. Okay. So, kumusta naman ang Baguio? Oo, Maulan. mahamog. Nagala ba? Hindi. Kasi, Pero ganda ng hotel na. oh yes.
Zero visibility. Zero visibility. Safe naman kayo. Yes, safe naman na safe. At hatid po yan, sabi nga ni Atty. J. Castro, isa po yung legal counsel ng naturang council na tinatawag itong AO1 ay pagpamanin dahil sa ngayon pa lang ay medyo limitado yung fondo. So, nakikita po siguro natin na pati po yung grupo natin, sariling sikap din yan eh. Sariling sikap ng press corps, maging pong yung tulong ng ating PRO2, si General Espino nga, at maging din doon sa Regions 1, 2, and PAR. At pati rin sila eh, natanong din namin paano yung mga provincial, regional prosecutors, paano ang pondo. So yun nga, sakripisyo muna tayo sa ngayon, pero darating po tayo dyan dahil sa 2019, sabi nga ni Yusek Edco, eh siyempre nandun na rin, kumbaga ay included na doon sa pupundohan. So ngayon case mo na. It is more. Controversial yan si Joel Edco diba? Dati pa rin ano siya? Media. Oo. Ngayon nasa Dabber naman. Reporter siya ng Philippines. Yes. So, controversial siya kasi recently, meron akong nakita post. Actually, matagal siyang controversial. Yung dun sa mga PCOO, tumblings niya, medyo narinig ko na yun. Tapos, balita sa kanya ang pinoprotektahan niya, hindi yung mga digital media, kundi yung mainstream. Talaga, kasi siguro, technically, dahil galing siya sa mainstream, diba? Kaya yun siya masisi. Pero ngayon na naman, meron din na namang poster na kung nabasa, na kinote siya, na meron siyang panukala na ang mga media ay magkakaroon ng kategorya. Tapos every 6 months daw ay magkakaroon ng examination. Yun. So, for that, I don't think I agree with him. I find it, hindi ko alam, siguro dahil medyo matagal na ako sa industriya, so parang feeling ko, wala naman siguro problema. parang feeling ko, Pagka dun sa baguhan lang. Oo, parang siguro hindi na yun, feeling ko hindi na yung kailangan. Kasi your credibility and your reputation precedes you, di ba? So parang okay na kasi may yun na rin yung credibility ka pasaporte, naman. maaari naman yung pasaporte na mag-ibig. Pero I would not refuse the exam if that is necessary. But syempre, yun nga, yung may leveling, di ba? Yes. Siguro pang entry level. Diba? Para at least kahit paano, yung mga tao na sinasabi nila na pinabili lang ng suka, pagbalik media na, diba? Maiwasan natin. Yun ang iniwasan. Oo, kasi marami din naman talagang unscrupulous na mga individuals who are under the cloak of being media personality or media practitioner. Pero in truth, yung mga iba naman ay nag-extort lang. Yes. Naghahanap lang ng kaperahan. Yung yun, na lumabas ngayong house show eh. Yes, yung mga house show. Sa amin, sa Pangasinan, tawag namin sa mga ganyan, Taliban. Taliban. Pero mga yun, may sabi nga ni Atty. J. Castro, may bago na ngayon. Orbiter. Kasi paikot-ikot sila. Yes. Orbiter. Professional orbiter. Yes. Diba? So, at least para sila mga planeta. Yun nga. At least medyo na-elevate sila ng konti. Yes. Isa na silang heavenly body. Diba? Na hindi heavenly yung mga ginagawa nila. Dito ba sa Cagayan meron yan? Yung orbiters ba dito? Sa atin naman dito, sa bira naman siguro. Sa iba siguro na may dumadayo. Yun po yung, meron meron po yung na-example ng isang kasamaan po natin na pumunta sa isang ahensya ng gobyerno. Yung pala ay galing na dun sa ibang region and then pinuntahan pa rito daw. So yung tinawag na ni Paul, baka kasama dun sa orbiter. Tawa kami na. Ano naman, kasi diba, kunwari ganito, magsiset ka ng ruta mo para ikutan yung mga area of responsibility, di ba? Kasi kunwari, regional paper ka or regional network. Yes. Siyempre, meron kayong tinatawag na area of operation. Yun yung coverage mo na area. Kung kunwari ako, region 2 yung coverage ko, pwede akong pumunta ng Isabela, Vizcaya, ganyan. Rino, yung Sako, Batanes. Ganon. Pero, in a way,
syempre, alam mo naman kasi, sana maintindihan din ng iba. Hindi ko naman sila pinagtatanggol. Yes. But I would like to wear their shoes for a moment. Okay? Alam naman natin na sa media kasi, hindi naman lahat yan ng nasa media, well off. Yes. Hindi rin lahat covered ng payroll. Payroll sa isang kumpanya, media company. So, karamihan sa mga yan, just for the love of being in the media, for the love of the profession, at syempre, di ba, parang May yun passion yung siya. buhay nila. Ine-exert nila yung effort nila, plus, ini-spend nila yung sarili nilang resources. But if they go to yung mga places na yan, sinasabi mo na orbiter, pwede naman silang pumunta for an interview. Diba? Lalo-lalo na kung may hot issue doon. Oo. Diba? Actually, kahit na hindi. Like, kunwari, exploratory interview. O kunwari, alamin mo kung anong nangyayari doon sa mga regional offices sa Kuha ka ng mga update. agency. Kuha ka Yes. ng update. Okay lang naman yun. I hope, kasi hindi naman sana, because dati hindi masyadong issue sa COA yung mga pag-release ng mga pondo-pondo, di ba? So, parang minsan, out of graciousness and out of generosity ng mga pinupuntahan, nagbibigay sila minsan gasly para maibalik lang yung pinagasolina mo, di ba? Parang ano lang, konsuelo lang. Kasi hindi mo naman binabayaran yung video para interview nila. Saka voluntaryo naman. Oo. galing sa- Or minsan, Hindi man- sinasabi nila Huwag yung na, mag-demand yung ano. oo, pamasahe mo, o kaya pang lunch, Yes. ganyan, di ba? Mm. Pero yun, don't take it against the people na pumupunta sa inyo para mag-interview na binigyan mo na or humihingi. Oo. So, ang proper decorum dyan, as per my mentor, Yes. sinabi niya, you can accept, but don't demand. Oo, yun. Diba? Importante. So, kunwari, binigay nila, out of generosity, sabihin nila, oh, mag-lunch na kayo, ganyan. Eh, hindi mo naman hiningi yung pang-lunch. Hindi mo naman Voluntaryo sinabi na, naman. oo, meron ba kayong pang-lunch dyan, ganyan. Parang sa ano hindi ko mamano ng sa Pinay. Oo, pong, yung hospitality nila. Hindi mo rin mano yun Oo. Pero ngayon kasi, di ba, dahil medyo naghihigpit ang COA na kailangan may attendance, may signature, Yes. yung mo dinala yung pondo, ganyan. So, medyo, ano na yun, case-to-case basis. Yes. Di ba? Case-to-case Depende basis. na dun sa head o kaya Oo, pupuntahan. correct. Tsaka pag personal friend mo naman, hindi naman Oo. niya yun, he will not take it against you. Papasalamat mo kaya. Oo. At "Uy, sa thank you, binisita ah." mo, Oo. nakipag-update ka Tsaka sa dapat gusto- na gusto yung ka mga, niya, di ba? oo, di ba, yung mga agencies na, yung mga dapat na pinupuntahan, talagang nimi-welcome nila yung mga media kasi Talaga. sobrang dami ng issue at sa sobrang dami din ng trabaho ng mga media, hindi po kayo napupuntahan on a regular basis. Yes. Diba? At syempre, may mga pagkakataon na kahit naman kayo nagpapa-press con, kunwari nakikipag-ugnayan, tapos makikipag-press con, minsan hindi naman lahat ng media nandoon. So talagang, like for example, yung tayo, we Yes. go out and really see doon sa office kung ano ba talaga yung mga nangyayari. Yes. Diba? So, madami Kumbaga, naman din pinupuntahan puntahan natin dyan. yung Oo. Madami naman kayong puntahan balita, dyan. no? Hindi naman araw-araw nandyan yung mga media para makulit sa inyo. Yes. Kasi dito, hindi pa naman talamak yung mga tinatawag nilang orbiter. Yes. Diba? Pero sa ibang probinsya kasi maraming ganyan. Like majority, hindi naman siguro sa isang daan, meron yan mga 40, ganyan, 50, yun. Pero dito naman wala. Walang ganun. Walang ganung number. So, maswerte pa rin yung mga nandito. Yes, mas sa Rion Dos at yung nga ayon dun sa assessment ng ating mga kagrupo maging yung sa pulis na lang, Correct. sa DOJ, ganun din. And then, syempre, makikita rin nila at maramdaman pagmamalagi pa nila doon sa amin, Correct. yung kung nababanggit ko ninyo. Meron di ilan pero hindi naman lahat. So, kumbaga ay isa-isa rin nagbibigay ng statement na kahit sa amin. Ganyan, sabi niya. Kaya siguro maraming naririnig na patayan, mga mga ganun. Oo. Actually, hindi naman kailangan i-blame mo lahat sa gobyerno yung pagkamatay ng mga media. Kasi marami din yung mga kaliga natin na hindi Yun nga yung nababanggit na dahil siguro sa kuminsan ay may Lalo pag yung mga may partisan. pag-awa. Yan.
Diba? Diba? Yun, oo. O, yung namamangka ka sa dalawang ilog. Yes, Diba? yun ang kalimitan. Oo, Diba? yun. So, syempre, tapos yung mga iba naman, yung mga propagandista talaga. Oo. Diba? Kaya yung mga propagandista dyan, ingat-ingat kayo Ingat-ingat dyan. kayo. Makakala nyo, solo nyo lang yung mga airtime nyo, pero wait and see, no? Kasi alalahanin po ninyo na hindi porke hawak mo yung mikropono, eh wala nang Nasa iyo na limitasyon yun. Yes. yung karapatan mo dyan. Siyempre lahat naman meron limitasyon na. Eh dito ang alam ko, may mga propagandista. Mm. Diba? Yeah. Na Parang marami. kulang yung kamay Ilan? ko. Oo, Sa bilang? Oo, Sa sa bilang? bilang. Oo. Eh, kailan lang ako dito Kailan lang ako dito. Ibig sabihin, marami ka na obserbasyon. Oo, may na akong na-observe na, ay, ito, propagandist yan, ganyan. So, yun nga, salamat kayo everyday na gumigising pa kayo ng healthy. So, mag-ingat, lalo na, malapit na naman ang eleksyon. Yes. Oh, next year na. Oo, bakbaka na naman dyan. October So, 5. gagamitin na naman yung mga airtime na So, lalabas na yung bakbakan. propagandista. Oo, di ba? So, yung mga iba nananahimik pa ngayon, pero at least kahit pa paano, pag uupo kayo sa mikropono, medyo mag-ingat naman kayo ng konti. Baka yung mga binabakbakan nyo. Kailangan na yun. Hindi naman po yung tenga ang kawali lahat di ba? Meron at merong mga nagmamahal sa mga tao na yan. And I'm sure, alam nila na namumuro na rin kayo. Mm. So, mag-adjust kayo ng konti, medyo tumayo ng konti yung mga balahibo nyo once in a while para maramdaman nyo na, di ba, na hindi lahat ng panahon nandyan po kayo at Yes. namamayagpag ilang. Kailangan nga may basehan. May basis. Oo, katulad dito, Yes. upo tayo sa programa, di ba? Kung wala tayong basihan, hindi pwede. Ito Kailangan naman, meron tayo. Oo, ito naman yung sinasabi natin dito you should be able to balance things. Mm. Diba? Wag, kunwari, 100 minutes ang airtime mo. Kunwari lang. Oo. Balansehin mo naman yung pagiging propagandist. Huwag naman yung 90 Well, o naman yung 100. sa Oo, puro i-focus mo lang propaganda. sa yes. Oo, diba? Mag-focus ka naman sa papakinabangan ng taong bayan. Kasi, di ba, doon mawawala yung, doon mawawala yung tiwala ng taong bayan sa'yo kapag iisa lang ang boses na tinutumbok mo Mm. at consistent ka. So, they can tell if you are a propagandist or a media practitioner talaga. Kailangan balansehin mo rin. Oo, pero kung propagandist ka, May pagkakataon po ni Maria. pero kung propagandist ka, you have to brand yourself, okay, I'm a propagandist for this particular person. Mm. Ganon. Sabihin mo na, huwag ka nang magtago sa cloak ng whatever, di ba? Kasi mahirap yun makikita ka din nila. Makikita rin nila kayo. So yeah, So, importante siguro kasama ang branch kung ano yung issue talaga na present mo sa tao. And then yung tao siguro yung kung parang kung mabalanse mo naman yung issue, yung usapin, nasa viewers natin, nasa ating Tama. kabayan naman na ang gagawin lang diba? natin dito. Lalo na kung i-present mo rin, nandito yung Oo. basehan, nandito po yung At saka, sabi nga nila, di ba, there are always two sides of the coin. yes. If people see you as just leaning on the other side, syempre hahanapin nila yung kabilang panig. Siyempre. Diba? Nasaan na yung boses ng True. kabila, di ba? Oo. Nasaan na yung side ng kabila? Yun. So, kailangan Balance. both. Okay. So, yun na yung sinasabi natin. Wala tayong kinakalaban dito. Wala tayong pinatutunan. Wala tayong kinakampi. Sinasabi lang natin na okay, kailangan magbalanse. Because it's the best practice. Yes. At yun ang natin. Siguro kung sundin natin, siguro wala naman siguro harassment, wala naman siguro sa... Tsaka hindi ka takot matulog sa gabi. Oo naman, Kasi- di ba? May hindi nga matulog. Exactly. Sarap matulog pag... Para po sa ating mga worry, nakikinig di ba? at nagpapanood ng ating mga programa, ang aming pong hotline ay 0905-774-3669 para po sa inyong mga komento, sa inyong mga sumbong, sa inyong mga scoop. Baka meron po kayong naisip parating dito sa ating Reklamo. programa. O Reklamo rin. reklamo, di ba? Against yung mga airing officials or whatever, mga airing offices. At meron tayong mga hinaing na hindi pa po natutugunan except wala po kaming tutulong sa inyong pinansyal. Yes. Baka po pinansyal, ay nako, tago na si Kuya TJ niyan.
So, ulitin ko po, ang aming pong hotline ay 0905-774-3669. Ang aming pong Facebook ay Shareable News PH. Ang aming pong YouTube channel ay Shareable TV. Hanapin niyo lang po yan sa YouTube, Shareable TV. At syempre, mapapanood niyo po kami sa local channel ng Clearview Channel 8. Yan. So, ibig sabihin kasamang bands, pagkatapos po natin ito, live tayo sa Clearview Channel 8. Yes. Pwede na rin ang balikan sa YouTube. Correct. Yeah. Pwede po Shareable nila. sa FB natin. Kaya sinusubukan po namin at pinipilit po namin hindi mag-broadcast ng mga live news items kasi baka mamaya gamitin po yung aming video para sabihin na, oy, live news, dedimanda namin kayo. Kaya kami din siya. But anyway, napapanood po kami live today sa Facebook. Yes. Leotan si Dito. Yes. Maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik. Kami po ay nasa test broadcast muna. Diba? Hindi pa namin talaga siya nagagamay. Kasi mga galing radyo mga tao dito eh. So talagang sanay tayo na. Hindi tayo nakikita in front of the camera. Yes. Nakikita lang tayo kapag tayo ay nagpo-post ng picture sa Facebook. Pero ngayon ay kahit na nag-a-announce or nagpo-program ka, live na live ka na. Kita mo na lahat ng galaw mo dito. Correct. So, yung mga suggestions po ninyo, yung comments, Yeah. accepted po namin dito para sa ganun sa improvement ng aming show, ang trending sa DOS. At kung meron naman kayong napipisil na pwedeng pag-usapan po dyan, Tama. maaari nyo ninyong ipadala sa amin, di ba? O kaya personal na pupunta po dito. Correct. Usually kasi ang mga tao, mas sila yung may alam kung ano yung mga dapat pinag-uusapan Yes. sa programa. Lalo sa kanilang area. Correct. No? Oo. So, ayan po yung aming Questions, mga no? hotline. I hope you remember our hotline. Ulitin ko po, 0905-774-3669. Hindi nyo po yung makakalimutan kasi ang dulo po niyan ay 69. Isang Yeah. napakagandang numero yan. 36 times sumunod. Diba? 69. At siyempre, dito naman sa Cagayan Valley, nasa Globe o kaya TM naman tayo. Correct. Yes. Kaya madali lang tayo ma-reach. Okay. Ako po ay magbabalita. Tapos na ba yung ating kwento tungkol dun sa Yes, seminar? kapisahin ko lang siguro yung Sige, go. konti Go. lang naman ito kasamang bansa. Sure. Bigyan mo ako ng ilang minuto, no? Sure. Yes. Kung ano yung PT Folks, ang Presidential Task Force on Media Security ay binuo sa ilalim ng makasaysayang Administrative Order Number 1, AO1, na nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte noong ika-11 ng Oktubre 2016 upang tiyakin ang pagkamit ng hustisya sa mga naging biktima ng media killings at pangalagaan ng seguridad ng mga tinatawag na media worker na biktima ng torture at paglabag sa kanilang karapatan, mabuhay, kalayaan, at banta sa kanilang kaligtasan. Kung bakit kailangan ng magkaroon ng PT Folks, no? Ang press freedom ay isa sa pinakamahalagang haligi ng ating demokrasya. Sa ilalim ni Pangulong Duterte, nilinaw niyang hindi papayagan ng pamahalaan na magpatuloy ang media killings at hindi hahayaan mabusalan o takutin ang mga mamamahayag. Ayon naman sa UNESCO, ang pagsiguro sa kaligtasan ng mga mamamahayag at prosekusyon ng mga pumapatay sa miyembro ng media ay essential na fundamental na kalayaan sa mamamahayag at pagpapahayag ng damdamin na ginagarantiya ng Universal Declaration of Human Rights. Hanggang dito lang siguro sa mga fans, subalit ihabol ko lang, sino ang media workers? Okay, yun. Kasi Ang mga media workers ay ang mga lehitimong kasapi ng tinatawag na fourth state na tuwiran at hindi tuwiran itinuturing na principal na trabaho ito. Kabilang dito ang mga reporter, anchor person or commentator, columnista, cameraman, at photographers sa print, radio, at television, maging sa social media. Correct. So yan po yung pong kabuuan ng binabanggit natin na PT Folks o kaya Presidential Task Force on Media Security. Yan po yung ilang napag-usapan kasama ng Vance itong pong nakarang araw dyan sa may lungsod po ng Baguio. Okay. Magbabalik po ang ating programa pagkalipas lamang ng ilang paalala.
Samahan ang Talk TV Cagayan Valley Barkada para ihatid ang mga lokal na istorya, kapaki-pakinabang ng mga impormasyon at kaganapan, mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa programang maghahatid ng good vibes sa inyong umaga. Talk TV Cagayan Valley. Trending sa dos. Naghahatid ng mga maiinit na issue, balita at usapin sa mga lambak at isla sa Rehiyon 2 at sa mga kalapit lalawigan. Tatalakayin at susuriin, bubusisiin sa kapakanan ng mamamayan para sa mas well-informed na lipunan. Ito ang mga kwentong dapat ninyong malaman. Ito ang Trending sa Dos, kasama ang inyong mga host, Vanch Padilla at TJ Tuddaw. Okay, balik tayo kasama. Babalik po ang aming programa. Trending sa dos. Check na tayo doon, mahuli doon. Mahuli doon. Pero dahil ganyan, live na live. Siyempre, sabi nga natin test broadcast rin po tayo dito. Kaya medyo may mga may mga konting sabit-sabit pa kami sa amin. Adjustments. Pero alam naman namin na maiintindihan nyo naman kami. Hindi naman kayo ganyan ka-stricto. Yes. Kasi kahit kami medyo adjustment pa rin sa lahat ng aspeto ng aming studio. Di ba? Minsan nandun tayo sa kabila, minsan nandun tayo, saan tayo susunod. Minsan namimiss ka nila kasi iba yung kasama ko dito, nahanap ka nila. Alam mo naman na loyal ang mga viewers natin sa kanilang Kuya TJ Tuddaw. So anyway, balik po tayo dito sa ating programa at ako naman ang magkukwento kasi meron din kami pinuntahan nung Webes. Friday. Tama ba? Friday or Webes? Webes, okay. So nung Webes nagkaroon ng press con yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Yes. Kasi regarding ito doon sa New Generation Coins na kanilang nirelease at ipinakilala na sa publiko. Actually, ginagamit na yung New Generation Coins. So, umiikot na. Oo, umiikot na siya. Pero yun nga, kailangan ng formal at mas massive na promotion ng paggamit. Oo, kasi di ba meron tayong mga kababayan na nagrereklamo kasi ang kanilang mga pera, kumbaga yung bagong pera daw hindi mo ma-distinguish yung barya, yung piso, 5 piso, 10 piso. Parang parehas na Oo, parehas. At saka, di ba, pag kunwari ikaw ay isang senior citizen at lalo pag dumudukot ka ng pera sa gabi, sa iyong wallet, hindi mo na siya malaman kung kung piso pa yun. Hindi kagaya nung may giting-giting, meron po. May real, di ba, yung meron siya. Pero ngayon, halos parehas na kasi. Kailangan tignan mo. Pero yes, kailangan ko pa rin siyang salatin. Wala pa rin tatago sa pagsalat ng pera, di ba? But then, lahat ng bagay kailangan salatin. Dumaan sa salat, di ba? Importante yung salat, di ba? Kaya nga sinasabi natin sa inyo wala na mas tatalo pa sa pagsalat. Okay, so kailangan yung mga pera din natin kailangan din natin salatin. So the reason why Bangko Sentral released yung mga New Generation Coins na NGC coins na tinatawag nila is para daw magdagdag ng additional security feature doon sa ating mga barya. Kasi yung barya, sumasabay pala yung pera natin. Sumasabay yung barya. Kumbaga mag-level up din. True, sa teknolohiya. Kasi kaya palang i-counterfeit yung barya. So even the barya, akala ko kasi ang akala ko lang yung paper bill lang. Legal tender lang, yung banknotes. Oo. Pero yung pala, kaya din pala nilang i-counterfeit yung barya natin. Kaya lumabas yung mga ganun na features. So madami siyang security features ngayon. Meron siyang mga microdot na tinatawag. May year of printing doon sa barya. Tapos mapansin mo, yung banknotes natin, parang mga hayop yung nakalagay dun sa likod. Diba? Yung, yung tawag ito? Tarsier, diba? Tapos meron mga ibon, ganyan. Pero itong barya, naman to? Puro halaman. Bulaklak sa likod. Tapos, syempre, the same feature na kung saan yung ating national hero, nandun pa rin sa harap. Tapos parang harap-cross yan na iba yung sa harap, iba yung sa likod. Emilio Aguinaldo ba yun? Yung nasa 5 piso. Tapos yung mga iba pang feature niya, mas maganda. And then yun ay silver-plated na siya.
silver, yung barya ngayon. Di ba yung dati? Dati-dati is yung ano eh. 5 pesos, meron siya parang bronze. Yes. Bronze siya, di ba? Yun namang 10 piso, may silver tsaka parang bronze. Bronze. So yung ngayon, Silver. silver lang ang kulay. Tapos yun nga, walang 10 centavos ngayon. Walang 10 centavos. wala. Kasi based daw on their research, ano daw, hindi daw masyadong nagagamit. Manipis, no? Oo, hindi daw nila nagagamit. So ang meron lang is 10 pesos, 5 pesos, piso, Saka, and then 25, tapos Oh, 25. 5. 5. Yun. Yun ay mga karaniwang pera ngayon. Tama ba? Ha? Oo, yun. So, napag-alaman Sa coins yun, Oo, sa Coins barya. yun. Pero yung banknotes, ganun pa rin siya. Wala pa rin pinagbago. Yun pa rin. Tapos yung mga... Natanong mo yung ano, yung sa banknotes, yung sa paper bill. Di ba may lumabas sa FB na 10,000 buo? Wala ba yun? Wala daw yun. Oo. Fake So, news fake daw yun, yun. ah. Fake news. Oo, Wala yun, akong mabuti wala akong at, nire-release. isip- Oo. Nakakaloka yun. Diba? Kaya- Para na tayong Diba? para na tayong Indonesia. Yung pera nila doon, hundreds of thousands, ang dami-daming zero. Oo nga. So nakakakalito. Pag pumunta ka ng Indonesia, Oo, kahit na grabe. 10,000 lang yung pera mo doon, milyonaryo ka. Milyonaryo. This is sa sobrang dami. Pero yung value naman, Yung value wala. Parang ano din. Wala eh. Nade-devalue yung pera nila dun eh. Kaya sabi ko nga, magbukas kayo kaya ng 3 zero dun sa mga pera niyo para ma-realize mo. Kasi sabi ko, ang hirap-hirap bilangin ang pera ng Indonesia. Bili Diba, ka pag ng pumunta ka dun, 100,000. bibili ka ng ano, bibili ka ng tubig. 5,000. 5,000 na lang. Diyos ko, di ba? Parang, ha? Sigurado ba kayo? 5,000? Eh kung bagong salta ka lang Pinoy, Pinay, Oo. eh, siyempre maninibago ka, kung dami pala to, yung pala, yung value, liit. No? Correct. Maliit nga yung value. Hindi katulad sa Thailand na okay lang. Okay lang. Oo. Yung parang hindi siya nagkakalayo sa Pilipinas. Yes. Pero anyway, back to our banknotes. Sinabi pa rin nila na ang ating mga banknotes. Kasi di ba, yung palang yung Bangko Sentral pala ay anniversary na nila ngayon. Parang This month? 25th, itong year na to is Ay. their 25th anniversary. Kaya parang di ba usually pag 25th, di ba, silver Oh, yes, yes. ang tema. Yeah. Kaya pala, yun yung mga isa sa mga Silver dahilan. anniversary. Oo. Kahit Yes. sana, ano mga silver anniversary. Silver, hindi ko alam eh. Parang hindi ko na inisip yung mga anniversary na yan. Parang hindi na ako nakaka-relate dyan sa mga anniversary. Anyways, yung ano din, yung isa din sa mga naging tanong doon sa, or napag-usapan doon sa nasabing press con, yung EMV ng mga card. Di ba, nabasa natin sa internet na yung ating mga card, yung ATM, Oo. yung ATM card, pag hindi siya EMV card na, yung bago na ngayon eh, Oh, may parang meron bago silang na sila. micro-SIM na naka-embed na doon. To add another layer of security features para daw hindi laging nabibiktima or hindi nagiging subject to payment fraud Oo. yung ating mga kababayan. Kailangan. Kailangan lahat na mula doon sa I-upgrade mo na ATM, yun. debit card, credit card, lahat ng financial institution issued card, kailangan meron ng EMV chip. So, Kaya dahil... mapapansin mo siguro dun sa, meron eh. Oo. Diba? Parang So, ng cellphone. Meron. True. Parang dahil doon, in-extend ng Land Bank ang pagbibigay ng, pag-i-issue ng card, yung replacement. So kung meron kang lumang card, hindi pa siya EMV. Pwede pa. Oo, pwede mo pang ipalit. At ngayon na yung parang tamang panahon para ipalit mo siya. So kahit na hindi mo naman dala yung card mo, hindi mo siya iwanan dun sa bangko, i-replace nila yon as long as you have your proper identification card. So para po dun sa mga, siguro yung mga pensioner, no? Lalo na yung mga senior citizen, na yung mga pension nyo, nare-receive nyo through debit cards, yung mga cards na ini-issue ng bangko, nananawagan po tayo na papalitan nyo na po yan at sa susunod na buwan, starting August 1, hindi na po yan tatanggapin ng Ay, so may ATM deadline na machines. sa Oo. mga banks? Actually, matagal ng deadline yan. June 30 yata or March pa. Pero hindi, Kailangan binigyan na kalugit. hindi naka-comply ang lahat ng mga So, kailangan malaman user. nila ito. Correct. Mga Kaya, holders. kaya lalo na sa mga government banks po, kailangan papalitan nyo yung mga credit card. Yung mga tumatanggap ng pensyon, tumatanggap ng remittance every month,
sa mga Yung OFWs. 4 piece natin, Kasama din. din, kasama sila. So, i-replace lahat para at least meron additional layer of security yung Naku, mga land bank. Grabe ka naman. Kaya Pila. ma-extend nila ng hanggang July 31. So you still have until July 31 to come in the bank and replace your old EMB cards. Kasi syempre, kung kunwari ikaw ang initiated ka, hindi ka na-inform, pagpasok mo ng card mo dun sa ATM, hindi na niya yung marirecognize. Or in worst case scenario, kakapturing pa niya. Kasi hindi na yun yung kanyang binabasa. Hindi na niya kayang basahin. So, napag-alaman din natin sa Bangko Sentral na yung mga bangko na hindi nagko-comply sa ganun na patakaran, ay nababawasan yung kanilang parang credit. Yung bang bangko, siyempre meron naman silang master list. Di ba pwedeng padalhan ng notice na? Usually, Sir, nagpapadala sila ng mga sulat. Para, siyempre, hindi mo maiwasan yung binabanggit ng Actually, nagpapadala sila ng mga sulat. Pero notices na kahit na, like in the case of my parents, kunwari my parents, my dad received suspension to his ATM cards. Diba? So, ngayon, hindi niya ma-replace yung kanyang card that naka-receive siya ng sulat because he's out of the country. So, malamang, ma-replace niya pagbalik niya. pagbalik niya. So, ang mangyayari, kung doon pumapasok yung monthly pension niya, hindi mababawasan yung monthly pension niya, pero hindi na valid yung card niya. So, walang Pero makakapagod. ulit ang pwede rin. Counter. Well, if you have your own passbook, it's okay. But, kahit pa rin paano, kasi hindi ka naman usually pumunta sa bangko para over the counter, di ba? Usually, ATM ka na lang, ATM ka na lang. So, the best thing to do is you have your cards replaced ng bagong teknolohiya, bagong card ng mga EMV-powered na chip. Para wala nang hassle. Para hindi na po kayo Wala nang aberya. Kasi di ba, Iwas aberya, in case of emergency, di Yes. ba, may kailangan kang bayaran Wala agad-agad. may pera ka dun sa... Oo, so may pera ka sa ATM, akala mo okay pa rin Madali yun. lang Yun na pala, labas. hindi na niya kayang Basahin. Oo, hindi Dahil niya nga kaya luma na basahin. eh, di ba? Yes. Hindi na na-upgrade. Hindi na yun yung nasa sistema ng mga financial Oo. institutions. That's why you have to go to your banks and have it replaced. Yes. Saka, ugaliin siguro yung kung may bank account ka, na pasyalan naman yung bank. Pa-update. Update. Magpa-update ka. Yes. Meron actually ang mga bangko, nagbibigay sila ng mga regular na bank statements. Yes. Masipag ka lang na pumunta. Diba? Puntahan ka lang, mag-request ka lang. Saka gusto-gusto ng banko lang ganun. Oo, Yung may record sila na. Oo. Kasi sila din sinisita mismo, ka. nagpiprint. Diba? Yes. Nagpiprint, na-update yung record mo. Ako nga, minsan, nung nagpa-update ako doon ko nakita na ang dami palang sinartsaka ng bangko. No? Yung mga... Bakit na kayo nababawasan? Oo, Yung pala meron. sabi ko, nag-deposit na palang 85,000, bakit 77 na lang yung na-withdraw? Yung pala nakita mo doon sa records. Ang dami kong Deduction. aberya. Ang dami kong deduction. Kasi pag monthly meron palang dinededuction. So, yun naman pala. So, anyway. Saka ano lang siguro, pakiusap naman doon sa mga, siyempre, senior citizen po yung pundirya po natin. Siyempre, kung minsan nakakaligtaan ng ating mga nanay, tatay, lolo, kayo na siguro mag-remind. At saka yung mga anak nila. Di ba nagpe-pension ka? Baka, kailangan sigurong puntahan ng bangko, baka may bagong alitunto na rin. Pero usually, yung mga ano yan, yung mga anak na nila. Kasi Yun nga. hindi naman naalam na ng mga ano yan, pensionary. Pensionary. At saka usually, ang nag-aabang ng mga remittance, yung mga anak nila, anak ako. Nag-aagawa. Oo, di ba? Sabi mo. Correct. So, sabi nga nila, kung sino daw yung pensioner, nandun daw yung mga, ano, di ba? Nandun yung mga closest kamag-anak. Yes. At minsan, pinag-aagawan pa ng mga anak kung saan titira yung pension. Pero pagkaka ng pension, so, Wala. Yun ang mahirap. Kailangan sana wala o meron. Nandun pa rin yung pagmamahal natin. Kailangan, di ba? O magulang yun. Hindi naman na lalo yung mga lumabas nanay sa natin, di ba? mundo, walang sila. Correct. Lalo yung mga nanay, kasi Yes. sila yung naghirap na nagdala sa'yo sa sinapupunan, sila yung Maging nagpapatay tatay sa'yo ng din. gabi, di ba? Hindi, I mean kasi may mga tatay kasi na parang okay din sila, parang hindi sila masyadong hassle. Pero yung mga nanay, Talagang- parang laging nadi-disregard ang mga nanay. Di ba? Kailangan bigyan pansin. Oo. Sabi nga nila, Iba yung pagmamahal natin. sabi nga nila, yung mga tatay daw, kapag nag-retire na, parang okay na, automatic na naalagaan na. Pero yung nanay kasi, kahit na 60, di ba usually yung retirement age, sila pa rin yung, wala silang retirement, yung mga nanay walang retirement. Tuloy-tuloy yung kanilang trabaho. Kaya dapat yung mga anak,
special care will be given to the nanays. Yan. Hindi lang sa mga tatay. So, hindi lang dun sa women's right. Diba? Ayun nga yung tinanong sa akin ni Paul nung last time nung wala ka. Kaya sabi ko dapat nandito si Kuwete. Women's right. Sabi ko, bakit ba? Yung mga babae lang ba ang sinasaktan? Diba? Di ba may mga lalaki din ng mga Oo. Marami. biktima din ng violence and all. Yes. So, anyways, mahirap kasi, sabi ko nga dito sa mga to, laging may trigger kasi yan, di ba? Pag may trigger, alamin mo muna kung anong trigger bago ka mag-campaign na, okay, this is violence against women. Okay, so what is the trigger? Bakit nagkaroon ng violence against women? So, minsan, sinasabi nga natin, merong nag-inom ng alak, nalasing, nalango, Kahit lang yung verbal. nakalibot sa sarili, ganyan. Pero, kung ang trigger ay masyadong madaldal yung babae, nagger, hindi niya pinatatahimik buhay ng lalaki, ganyan. Pagdating di pa ba? lang sa... Pagdating pa lang, oo, parang medyo, gano'n na, nakakadismaya. Okay, diba? So, yun yung mga pinag-uusapan natin. Kaya dapat medyo pantay din ang pagtingin. Oo. Hindi lang puro... Parehas lang. Oo, No? parehas. Pero yun lang talagang sa batas kasi na yun. Kayo pala yung meron doon. Dapat kasi... Pero nakaintindi naman kami ng mga lalaki. dapat meron din yung mga gano'n. May help desk din for... So kayo rin, sa side sa for kababaihan, intindihin nyo rin violence yun. against men Men's right. and gay. Mga gano'n, di ba? Lalong lang yan, di ba? Meron na. Oo, di ba? Sa mga LGBT, huwag din natin i-expera ang mga kapatid natin. O creator din sila yun, di ba? Lalong Oo, ngayon. hindi. Pinanganak din sila na may gender sila na katulad din natin. Like, for example, ayan, male sila nang ipinanganak, di ba? Pero Yung eventually, damdamin. eventually, Pusong babae. na-realize nila na natrap sila dun sa body na pinapanganakan nila. Yes. Diba? So yun, magkakaroon na ng pagkakaiba ng prinsipyo, ng paniniwala, and everything. And sometimes, it boils down to, nagko-cross-dress sila. Oo. Or nagpapa-alter. May ng mga- napakita na Correct. ito. Tapos Oo, yung action yun. nila, di ba? So, dapat meron din silang protection. Yes. Hindi lang women and children. Diba? Kasi, syempre, may mga times din na nababaliktad naman yung sitwasyon. Diba? Okay. So, kanina pa ako sinisend itong kaibigan Oo, natin dyan, sila. diba? Na magbe-break daw eh. Pero sa ating pagbabalik, akin pang i-share yung iba doon sa mga natanong natin sa doon sa Bangko Sentral, particularly yung mga cryptocurrency, di ba? Naalala mo ang CESA, ang punteriya nila ngayon ng mga locators nila doon sa Santa Ana dahil tinigil nila yung pagbibigay ng lisensya sa mga online gaming companies. Oo. Cryptocurrency, di ba? Bitcoin, financial technology, yan. So, naitanong din natin yan doon sa Bangko Sentral at meron din naman silang proper na kasagutan. So, sa ating pagbabalik, mga kapitbahay at mga tagapanood, ay atin pong ibabalita sa inyo kung ano ang protocol, ano ba yung guidelines na ipinalabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas regarding doon sa cryptocurrency or tinatawag na virtual money. Yes, sa atin naman kasamang banks ay pag-uusapan din natin yung buong issue dito sa ating lokalidad, no? Okay. Yung buong mainit na pag-uusapan. Ano hinahantay nila? Local, di ba? Correct. Yung buong latest nangyari sa ating kasamaan dyan. Oo. Kailangan Ayan na. natin pansin, Media oo, freedom na oo. yan, media security na So, yan. Hindi po, meron. meron, oh. So, napagsabihan po natin kanina, tumawag ang ating presidente ng lokalidad, yung grupo po natin sa Presco, na kailangan pong tignan po ito at hindi uli-ulain dahil ano yun eh, no? Yeah. Lalo babae yun, diba? Kailangan ginagalang pa rin. Bawal yan. Oo, bawal po yun hanggang dun sa balita, dun sa information, the latest na detalye, inaapol pa sa labas. Correct. So, Uy, grabe. pangit naman siguro, lalo-lalo na official yun. Pag-uusapan po natin yan, and then, sa politika naman, mainit din. Mainit din. Mainit Ay, din. naku, so, namamay. Aabangan ko yan, aabangan yan. Sa ating pagbabalik. Trending sa dos. Naghahatid ng mga may init na issue, balita at usapin sa mga lambak at isla sa Rehiyon 2 at sa mga kalapit lalawigan.
tatalakayin at susuriin, bubusisiin sa kapakanan ng mamamayan para sa mas well-informed na lipunan. Ito ang mga kwentong dapat ninyong malaman. Ito ang Trending sa DOS, kasama ang inyong mga host, Vanch Padilla at TJ Tuddaw. Okay, balik tayo dito sa ating programang Trending sa DOS. Salamat po doon sa nanonood sa atin. Batiin nga natin yung may stiff neck na Sa yan. FB. Ano ba naman yan? Ba't kayo Good nagkaka-stiff morning. neck? Exercise nyo, gano'n-gano'n nyo lang. Galaw-galaw Galaw-galaw. para sumaya. Okay, balik po tayo at yung nababanggit, siyempre, nandun pa rin yung usapan ng Bangko Sentral. Oo. Yung sa Mamaya siguro yung cryptocurrency lokal na naman. natin mamaya. Kasi yung cryptocurrency, yan po yung parang isa yan sa mga pinag-uukulan ng pansin ng SESA dahil nga doon sa pagpigil nila pagbibigay ng parang lisensya sa mga online gaming. Diba, sumikat ang online gaming dyan eh. Nung past na SESA. Oo. Pero yung ngayon Also, na, administrator. ang pera pa rin, kaperahan pa rin, pero virtual currency naman, virtual money. So ito naman yung ngayon na parang nililigawan ni SESA President and Secretary Attorney Lambino. So tinanong natin, kasi di ba, ang Bitcoin ay hindi po siya legal tender. Ito po ay virtual money. Ibig sabihin, dito sa Pilipinas, hindi pa siya kinikilala na pwedeng ibayad at pwedeng tanggapin bilang legal na pera. Kumbaga parang chips ba yun? Oo. Another Chips or coins, ganyan, pero hindi nga siya legal tender. And kasi ang teknolohiya about Bitcoin is naglalaro yan doon sa, di ba, mining, sa algorithm, sa data, sa software, sa computer. Oo. So, mahirap mo siyang i-trace, mahirap mo siya, hindi mo siya pwedeng i-regulate, hindi mo siya pwedeng sabihin na, oy, huwag kayong gagamit niyan, or hindi nyo pwedeng gamitin yan dito. Kasi marami ng tao, and usually those are parang peer-to-peer. So, kapag gusto mong magkaroon ng virtual money, kailangan mong makipagpalit. Ipagpalit yung yung cash mo, yung hard cash, and then bibili ka doon sa mga tinatawag nilang Parang virtual... yun yung gamitin mo dun sa paglalaro. Yes. Ano, di ba? Yes. So, Paglalaro like... Oo, yeah. Hindi lang paglalaro. Pwede ka mag-purchase ng mga goods, products, and services. At ang tawag dun sa mga nagpapalit ng virtual currency from cash to virtual currency ay virtual exchange service. So dito sa let's say Pilipinas, di ba ikaw may marami pera ka Oo. at nandun ka na, gusto mong bibili dun sa Bitcoin o dun Yes. sa chips. Oo. Iyon ang... Ipapalit mo. Oo. Like, kunwari, Pero pwede ikaw kang kung nakuha pumunta- mo ng chips, hindi mo pwedeng pambili. Pwede mo pa rin siyang pambili doon sa mga merchants na nagtatanggap. So, dito sa meron lang Pilipinas ano meron talaga. na. Oo, hindi pa siya pwedeng, like, kunwari, bibili ka sa palengke, sabi mo, oy, Hindi ka gaya ng pera natin na kahit saan pwede ka bumili. kasi legal Yun ang- tender. Ang tawag doon ay fiat money, right? Yeah. Kasi legal tender siya. But ito, usually, it is symbolized by coins, it is symbolized by chips, ganyan. Pero basically, it's a software and computer-generated currency. Pera na gine-generate siya through algorithms and etc. So, yun nga, sinabi ng Bangko Sentral na hindi pa ito mariregulate. Meaning, hindi nila kayang i-monitor, hindi nila pwedeng pigilan or i-push dahil nga hindi pa siya legit na currency. Di pa siya legal kinoconsider tender. na legal tender. Yun. Pero, kagabi,
kagabi, may napanood ako na balita na sa Germany daw, which is, alam naman, Germany, yan ang parang mukha ng European Union, di ba? So, sa Germany daw, ginawa na siyang legal tender. Yung Bitcoin. Yung Bitcoin. And then, you know, the US is looking into it very closely, and then, who knows, di ba, it might follow soon. Na talagang susunod na rin na siguro kung nagawa ng legal tender sa Germany ang Bitcoin or yung mga virtual currencies, kasi marami pang iba eh, may Ethereum, meron mga Litecoin, Sa may ating mga bansa, maaaring sundan yung ginawa. maaaring sundan kapag marami nang gumagamit. Like marami nang nagtatransact using virtual money. So eto nga yun. So sinabi ng tawag dito ng Bangko Sentral na sila, meron lang silang guidelines, pero hindi nila kayang i-regulate ang Bitcoin. Kasi nga, di ba, nasa computer siya eh. Tapos, ang gumagamit niyan heavily are people from outside of the Philippines. Hindi pa naman kasi ganang talamak yung paggamit ng Bitcoin. Although, meron na mga exchange rate. Actually, marami ng mga kumpanya ang nagbebenta at bumibili ng Bitcoin dito sa Pilipinas or yung mga virtual currency. So, Doon sa pagpupulong, doon sa press con sa PSP, hindi nyo natanong yung pumapasok na pera na dyan sa online gaming na yan, dyan mo nalalaman. yun nga, Money laundering. ang ano nila, ang binabantayan lang ng Bangko Sentral of the Philippines ay magagamit itong mga virtual currencies na ito for money laundering. Kasi di ba naalala mo yung meron dyan resort, di ba? Yung meron dyan resort na eventually yan ding owner ng resort na yan ay yun yung mga people behind yung yung parang nasa kote na mga high-powered firearms, di ba? At yun ay isa sa mga hinihinala dun sa $81 million na Bangladesh na heist. Di ba? Yung money launder through the casinos. Kaya gusto naman ng SESA na sa pamamagitan naman nito, maiiwasan na yung mga ganon. Meaning, sabi ng Bangko Sentral, titingnan lang namin yung galaw, pero hindi namin kayang i-regulate. So, ito namang mga opportunity na ganito, yun naman yung babantayan ng Bangko Sentral. Diba? Kaya nire-require nila na magpa-register ang sino man na gagamit or magkakatransaction nito sa Pilipinas. Pero anyway, medyo long story pa yan. Hindi pa yan ganun kadaling isipin. And sabi nga ng ibang mga nakausap natin, hindi pa yan magiging legal tender dito sa Pilipinas. Mananatili pa rin yan na virtual. Although, syempre, yung mga iba, nag-i-invest lang. Kasi yan ang magandahan yan, yung mag-i-invest ka. Kasi kunwari, bumili ka ng 10,000 pesos worth of Bitcoin credits, diba? At least pagka tumataas yung value ng Bitcoin, tumataas din yung in-invest mo doon na pera. Para ka rin bumibili ng stocks. Diba? Yun na yung mula nung meron ng ganyan, yung may casino, may online gaming sa atin sa SESA. Diyan kasi yung pumapasok na ito, hindi mo alam kung saan galing ang pera, di ba? Dinadala ngayon dyan. Yes. Kino-convert ngayon ng yung nababanggit po natin na Bitcoins, di ba? Yes. Then, yun din, parang yun yung proseso ng money laundering para magiging good money. Oo. Di ba? Para legit money siya. Yes. Pero hindi siya nakikita. Oo. So, hindi siya nakukonfiscate. Yes. Kaya nga sinusugal doon. Oo. Parang gano'n. Oo. Kaya, one thing din na nakabuti din dahil sa pag-stop ng SESA doon sa online casinos, Yes. di ba? So, tinigil na yung pagbibigay and then hindi na sila nagbibigay ng lisensya kasi para maiwasan itong mga ganito na bagay. Naaabusuhin. Galing nila dyan eh. Oo, naaabusuhin yon para, kumbaga, yun nga, ilaba yung pera, yung maruming pera, ilalabhan para maging medyo malinis. Yeah. Kusot-kusot. Kusot-kusot. So sabi lang, lahat po yung dyan wanted sa China. Correct. Pero dyan dumadaan. Hilip ka nga. Kaya nga di ba? Kaya nga, dito ang puntahan ng mga kawatan sa atin. Kaya ayaw ng SESA na maging landing area ito ng mga kawatan. Kaya nag-shift siya ng proyekto, ng mga programs na aside from dyan sa online gaming na yan, hindi naman masyadong gusto ni Presidente yan. So,
Yes. palitan natin yung image ng CESA. At ang gusto nila, maging Silicon Valley of the Philippines, itong CESA dito CESA. sa Cagayan. So, iyan ay napakaswerte kung magkakaroon ng katotohanan, di ba? Pero, syempre, medyo mahaba yan. At syempre, yung branding mo dyan, medyo ano. Kasi, magkukumbinsi ka ng mga tech companies to locate dito sa CESA, di ba? Tapos, eventually, the requirement would be yung mga local employment dapat para dun sa mga dito, sa Dito, mga sa local, Cagayano, oo. o yung mga nasa LGU na nakakasakop ng area ng CESA, dun sila dapat kukuha ng mga empleyado. Kaya swerte sana tayo dito sa Rio, sa Cagayan Valley, di ba? Kung na-maximize po natin ang gamit ng Cagayan Economic sa motor. Actually, hindi naman Napakaganda papayag. sana, ha? Hindi naman papayag si Secretary Raul Lambino. Ngayon at ano na siya, Presidential Advisor for the Northern Luzon yan. Northern Luzon Hindi lang dito sa Development. CESA. Oo, so parang ano yan, parang syempre pag sinabi ng Northern Luzon, malamang Pampanga up na yan. Yes. All the provinces from Pampanga to wherever, Batanes. Siya na yung ganyan. mga dyan. Siya na yung, oo, siya na yung. So maganda din. Kasi parang at least timing na rin paano, yung may pagpasok niya pang-augment. dahil lahat mga ito Oo. nakikita May pang-augment na may mali sa pala Cagayan. yung operasyon nung una. Correct. Oo, di ba? Oo. I mean, Hindi pala na monitor yung Maraming labas-pasok ng ano. maraming mali, pero yun nga, at least kahit paano na i-correct mo siya ngayon. So, there. So, Hopefully, sabi nila, maging gumanda yung moderation. nanonood si Bo. At, Bo, wala kaming internet. ah. Kaya punta ka dito. Kaya, Yan. Di ba Eh, kaya na nanonood siya mag-break? eh. Yeah. Batiin din natin si Museo de Cagayan kasi nanonood din siya. Nanonood sila. Si Annabel Patinga, sabi niya, let's go. Tapos si Ate Jenny naman, sabi niya, ha ha ha. Hindi ko alam kung bakit ha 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 siya. Siguro nakakatawa yung pinag-uusapan natin. Okay, anyway, marami pong salamat sa inyong mga pagtutok kahit man lang sa Facebook Live. So, yan po yung ating napag-alaman doon sa Bangko Sentral. And dito sa mga requirement, di ba, sa mga transaksyon para maiwasan na, katulad nga ng $81 million ng worth of Bangladesh money na channel dito, tapos na channel sa RCBC, di ba? So, Galing, no? oo. Paano na ginawa yun? Yung mga IT, galing. Hindi mo, yung mga kapwa Pinoy, galing nila, no? So, Really, siphon mo yung pera ng isang correct. bansa. So, sabi ng Bangko Sentral, lahat daw ng mga transaksyon above 500,000 for this particular VC exchange, yung virtual currency So, exchange, kailangan may ano na. kailangan isyuhan ng cheque o kaya, sabi niya dito, kailangan isyuhan ng cheque at kailangan i-direct deposit dun sa account. Cheque or direct deposit. Hindi pwedeng online lang. Kasi syempre para matrace ng Noon kasi wala yan eh. Wala yung mga saan galing requirements ang yan. pera na yan? Yes. Kalahating Wala million yan. up, saan ang galing yan? Yun. Baka- So at least kahit pa paano may guidelines. Guidelines. Hindi na rin tayo parang okay, bulag sa bulag na wala na lang tayong alam Kaya para parang grabe dyan, no? Oo. Parang... ngayon yun na nare-realize. Oo, no? So, Nung lumabas ng mga issue na ganyan, oo. Correct. Dyan pala lahat dumadaan. dyan dumadaan. So now you know. Si Wambo, marami Oo. dyan. Oo, marami Yung mga dyan. big time na, yung mga wanted sa China, dyan dumadaan. Correct. Kasi nga, Ha? di ba? O lalo ngayon, open na yung Lalo Air. Bakit napapayagan mo? Dati Yun ang kasi. tanong. Ha? Dati kasi. Naambunan? Malamang. Siyempre, Well, siyempre. sabi nga nila, there's no such thing as free lunch. Di ba? You want something from us? Okay. What's in it? No, siyempre. Mga ganun, di ba? Di ba? Dyan pa naman yung forte. At least yan ang point. At least medyo... Pero sabi nga nila, wala naman forever. Yes, So, hindi, ngayon, wala na, sorry, dyan si Secretary ng Yes, so, sir. iba naman yung trust niya. So, yun. Alamin natin, tingnan natin. At kung, Pero kung tutuusin sana, kung ginawa nyo ng tama at nakinabang ang lahat, hindi lang sila, hindi maganda sana ang Pilipinas, maganda sana ang Region 2. Di ba? at ang daming pera ng region to. Oo. Fairness. Tama. Kung ginamit ng ng wasto, ginamit yung Port Iron na yan, yung CESA na yan, ng wasto, lahat sana masaya. Pero kasi,
hindi ko... Hindi ilan. Hindi ako 100% sure if I'm going to tell this. I stand to be corrected if ever. Na, But kasi, gusto din ng mga ibang tao dito, gusto din ng ibang player na hindi maging stable ang political scenario ng Cagayan para makapag-ansik sila ng, alam mo yun, parang, parang kailangan may chaos para hindi nyo kami mapansin. Diba? So, kailangan laging may labanan. May, Yan, laban kayo. Parang dito lang laban kami. kayo. Ito yung gagawin natin. Titingin Para kami hindi lang nyo sa- kami mapapansin dito kung ano ginagawa namin dito sa background. Parang ganun. So, ngayon, Pero- sana mamulat na yung mga Cagayano na wala po kayong nakikita sa paglalaban ninyo sa politika. Dapat maglaban Kailangan- na kayo pag kampanya. yes, hindi yung parang permanent din. Oo, parang permanent position. Pero ang kawawa kami, tayo, Correct. kamamamayan, di ba? Uy, taga Mabuti dito sa na inyo ako. dyan. Hmm. Oo. Oh, dahil Northern Luzon ka, kasama ka na rin yan, kasamang Ano ba yan? fans, 1, 2, and Mali yata yung mali yata yung posisyon ng camera kasi sabi Okay. nila, Ang dami kailangan daw sa i-set sa auto-rotate ang screen ng camera. So hindi kasi nakaset sa auto-rotate. So pagka gumagalaw-galaw yata yan, ano ba yan? Luwi. Nakakaloka. So wala po kasi kaming technician dito sa ngayon. Kami Kaya po magpupusin ulit yan, ang sabi nga naman ng umpisa, test broadcast. Pero darating tayo dyan, mape-perfect po natin yan. Ano, Pero sa mga bansa. siguro mga bukas. Perfect. Hindi, okay na din. At least naumpisa na natin. Kasi nakakaloka sila. Ano ba yan? Hindi, salamat din doon sa kanilang ano, di ba? Oo, buti nga, Mga suggestion, monitor mga ako comments, sa mga ano nila eh, mga comments nila eh. Set daw sa auto-rotate yung camera para pag gumagalaw, gumagalaw. Gumagalaw. Kaya pala masakit na yung Tama nga lang. Sabi ko, masakit. Doon pala din pala. Sa ganda yung... Pasensya na kayo pasensya na. We'll make it better next time with comments. But anyways, thank you for... Kasi sa loob kasi ng studio, medyo nawalan kami ng ano. Eh, pati na sana yung napumunod natin sa TV screen. Correct. Lalabas po yan. So akala namin kasi yung napapanood namin. Very fun. Wala sa... Pero anyway, maraming pong salamat. Yeah. Alam ko naman love nyo kami kahit pa paano. Yes. You're showing concern to us. Uy, si Jim Ray nanonood Nanonood? From Sa Cebu. Cebu? Wow! Oo. Samang Game Ray ha? Kumusta dyan? Maraming salamat kasamang Jim Ray. Namimiss ka na namin, pero alam ko namimiss mo. Pasyal rin. ka pa dito? Correct. Yes, pasal-pasal ka naman. Uwi ka naman? Or pasyal tayo doon. Yes, pwede rin. Ha? Yes. Okay, sabi mo sa akin kanina may kwento ka. Yes, isang kasamaan po natin na nakakalungkot na isang official po yung gumawa dito. Parang hindi niya naman lang binigyan ng respeto yung isang kasamaan natin sa mga broadcast, lalong-lalo na. Alas 4 kaninang umaga. At dyan sa city Dito police lang? station, Dito lang sa doon sa tabi ng bago. tent? Oo. Bago ba yun? Oo. Dito lang yung tatlong tumbling lang nandiyan ka na? Eh, iba to. Iba. Ito. Sige, ano Siyempre, nangyari? kumuha routine yung kasamaan natin na kumuha ng report. Ewan na natin na anong iniisip itong isang official nito. Nabigla na lang, siyempre kumukuha ng report yung tao, no? Hindi nilapitan niya raw kung ano pong pinagagawa. Ano? Hindi pa kontento doon. Sir naman, siyempre gumagano yung dahil kumukuha. Inawa-gawa, tapos niyakap pa raw. Hinawa-hawakan. Tignan nga natin ito, may interview nga natin si... Is that sexual harassment? Yeah, Or something? siyempre na, dahil mula nung umalis yung tao, hinabol pa sa labas na gusto pong ihatid. Hindi na sir, meron akong sariling sakyan. Siyempre naman. At mamaya siguro, kukunin din natin yung side, yung both sides, dahil lumabas na itong balita na hindi naman natin nagustuhan. Lalong-lalo yung grupo natin, di ba? So, magpapalabas yung ating grupo ng statement, maging ko dito. Bakit di na lang siya Sa ganun sinampal ay, niya? hindi namin, di ba may told po ito, lalong-lalo na ay babae po yung ginanyan nyo. Instead naman na i-assist niyo siya. Di ba ano po yung- nakainom yun? Ha? Kung bago umaga yung kasamang bans, hindi ko lang alam, baka may hangover pa yun. May No? hangover. Official ka pa naman, no? Official ng PNP. Oo. Isang Oh my official, gosh. kung SPO2 yun, sabi nyo SPO2, hindi naman PO2, pero sabi SPO2. Nako. Mag-ingat po kayo. Kayo po ay maire-report. Yung Administrative case yan, di ba? Kung sakali. Yes, so. At hopefully, mapakinggan po natin yung both sides para tignan po natin dito. Pero hindi, ano yun,
siyempre, nung doon sa report, doon sa ating nakuhang informasyon, talagang yung kasama natin, hindi expected dahil lagi naman siya doon kumukuha. Yun ang beat niya Ngayon lang nagkaroon ng ganon. So, Ngayon lang? Oo, ngayon lang. So Nakakatakot naman. bagong kita siguro ni... Siyempre, babae pa naman yun. Bagong kita. Tapos, pero kahit na pa rin, Kahit. you don't have the right to do Nandun it. naman yung sa atin naman siyempre nagkakortesiya naman yan, hindi naman basta pumasok yan. Saka beat niya yung kilala siya. Oh, okay. Anyway, so dapat kukuha natin ng both sides para makapagbigay tayo ng objective commentary about it. Yes, Okay? may initial na tinawagan po natin yung ating mga kasama at talagang naman talagang A1 naman na ganun nga nangyari. Correct. So, ulitin po natin ang ating pong mga hotline ay 0905-774-3669. Ulitin ko po, 0905-774-3669. Napakadali pong tandaan, lalo na mga last 2 digits because gusto yung numero na yan. Yes, pati Diba? yung kuhan, pati yung sumunod, 36. 3669, diba? Ang aming pong Facebook page ay Shareable News PH. At ang aming pong YouTube channel ay Shareable TV. At syempre, mapapanood niyo po kami sa Clearview Cable TV Channel 8. Yan. At sa kasalukuyan, kasi medyo nagka-problema dahil pa-ulit-ulit na nagkakaroon ng pag-uulan dito, no? Yung ating antena. Yes. Yan. Kaya hindi sa Facebook account muna ni Kuya DJ niyo mapapanood yung trending sa DOS ngayong araw na ito. So, Yes. hopefully, maayos po yan hanggang mamayang hapon at back to regular programming kami. Yes, kung ano po yung makikita niyo sa TV screen sa local TV natin, sa channel 8 ng Clearview, makikita niyo rin sa FB. Correct. Very good. Basta huwag kang mawawala kasi hinahanap ka ng mga tao. Anyway, andyan na si Mayor Jeff. Yes. Diba? Dahil Actually, nung Friday, nag-ano na siya nag-resume na siya. Oo, Nag-People's Day. Yes, People's Day So, na siya. nandyan na siya. Sa may barangay Katanggaman. Pero ayon sa ating mga nakuhang mga reports, ayaw daw niya pag-usapan yung naging pagbaliktad ng kanyang desisyon ng ombudsman. Basta importante, tungkol sa nakabalik. kanyang kaso. So, ang gusto niya ay mag-focus tayo sa AFI kasi next month na yun? yes, tapos bakit part Ano yung bago? yung Miss Tugigaraw, di ba? Bumabalik yung Nawala yung Miss Tugigaraw Tugigaraw. for like 2 years. Ay, salamat pala yung ano kanina. Yung mga guests natin kanina. Oo. So, Kasi dalawa yon sa mga ano natin, mga kandidata. Kandidata. And balita ko from the 52 Candidates? aplikante nag-apply na parang gustong So, shortlist. mag-shortlist Sabi nila mga sa ilan? akin 15, pero ang sabi naman ni Mayor Jeff, parang 20. So dapat lang, kasi pa 15 parang ang liit. Diba? Oo. Tapos pipili sila ng 5. So matatapos agad yung budget. So pag at least 20, 49 sana, di ba? 49 barangays. Pero kung reduce ng 20, okay na rin. okay lang, di ba? At least parang 40 to 50% yung ano. Anyway, ano naman, yan naman ay para sa kasiyahan ng mga manonood naman. At saka alam naman ng mga kandidata dyan na competition lang yan, walang personal. Diba? Buti nga, ang dami-daming nagpa-screen Oo. na Magkakilan ba yan? Miss Tugigaraw, Ilan? 52. So, umaapaw yung session ko nung nandun. Nung nandun tayo. Oo. Swerte naman nandun kami dahil pinapunta kami doon ni CIO Sherwin Tony. So, dahil ayan, mas uli ang Tugigaraw. So, may aabangan. May abangan. Actually, marami, pero ayaw pa nilang total Yun nga. sabihin lahat. Oh. Hindi ko Parang alam. nadagdagan yung dati. Oo. Ang alam ko, meron pang first Tugigaraw film competition. Ganyan. Pero naka-on hold daw yung criteria, yung mechanics, etc. etc. But at least they're trying their... I don't know if that's their best already. Kasi para sa akin, iba yung classification ko ng best. Like, you could have done more, you could have done better. If the preparation is like medyo matagal-tagal. Pero yun nga, kasi di ba, nagkakaroon nga ng suspendihan, balikan, tapos ito na, ganyan na, tapos malapit na yung AFI, and then every decision will be course through, syempre, the city mayor, di ba? Tapos sa session. Tapos sa session, tapos parang may, yun nga. So anyway, hindi ko alam, how would I feel that Mayor Jeff is back?
Are we happy? Ay, Are we glad? Or are we... Since siya naman yung nahala na city mayor, kailangan naman siguro yung tungkulin niya Ang gusto bilang mong mayor. itanong, ano kaya ang feeling ng mga nagkaso sa kanya? Siyempre frustrated. Bakit gano'n? Yung pala, hindi pa lang ano. Sino ba yung nalalaban kasi kay Mayor Jeff? Definitely si Vice Mayor Benben, hindi naman yan nalalabanan si Mayor Jeff. Kasama naman yan. Oo. Kumbaga, tandem. It was never in his option, not Yes. even in his nightmare to face Mayor Jeff, di ba? Yes. Lalo at meron pa siya isang termino, tama ba? Mm. Yung second term na niya, di ba? So meron pa siyang last term. Yun nga. Yun, Tama ba? may ano pa na parang kung pagdudugtungin mo, parang isang term pa lang yun. Kasi may mga Pero suspension. sa ano naman, talagang 2 Kasi terms apat na. na siyang nasuspend Oo. doon sa 2 terms niya. Two terms. So, ibig sabihin sa batas, meron pa rin siyang isang termino. So, hindi natin alam kung doon sa magiging last term niya, siya ba din yung magiging mayor or... Pero, ewan ko lang normally, sa pattern ng politikahan sa Pilipinas, wala nang natatalo na last termer. Kumbaga, itutuloy niya. Kumbaga yung mga tao, pagbibigyan Pero dito nila meron hanggang May- last term mo. Dito, pero yun yung usual pattern. But I don't parang know- yung karamihan. Oo, karamihan. Pero hindi naman lahat. Hindi ko alam dito. Pero dito, nung meron hindi hindi natapos. natapos yung termino. Hindi natapos yung termino hanggang That's 6 sad. terms lang. That's 6 years. 6 2 years terms. lang. 6 years lang. But that's sad. But anyway, Dito dito sa hindi Luzon. ko alam kung paano titimplahin. Like, kunwari, okay, sige, gusto ng tao sa Mayor Jeff kaya na-elect pa siya ng 2 ulit, right? So, Yeah. in spite of the suspensions nung una, in-elect pa rin siya kasi sympathy, di ba? Ganon. So, etong nag-second term siya, may 2 pa rin suspension na naganap. Meron. So, hindi, kahit na magkasama naman sila ni Vice Mayor Benben, syempre may mga pagkaantala ng mga programa, di ba? Kasi may mga apektado yun. hinaharap na mga legal cases, di ba? So, okay, so na-dismiss na, wala na yung mga One thing more naman maganda doon, magka-alyado sila. Buti na lang. Yeah. Oo, Kung buti. hindi, labo-labo syempre. na. Oo, di ba? Kasi Correct. syempre, sino ba ang benepisyo pagka nasuspende yung mayor? Malamang yung vice mayor, Vice di ba? mayor. Oo, tapos yung doon sa sanggunian, Yung sino sumunod. magiging vice mayor kung umakit Aliado yung rin. vice mayor, di ba? Di syempre, yung first councilor. So, ano na yan, damay-damay na yan. Pero ngayon, siguro So, mahirap pa rin ganun, ano? Oo, Bakit mahirap. kung sana nandun na sila, kung 9 years ang gusto yung tao, saan pagbigyan na lang? Para sa ganun na magawa Ay, niyo hindi ng rin. gusto. Hindi rin. Kasi, what if within your Okay 3 lang, years, okay lang. what if within your 3 years, hindi ka na nagustuhan ng tao kasi meron kang ginawang pagkakamali na hindi nila gusto. Oo. Like for example, Yun, kagaya lang. example natin yung sangguniang palalawigan at saka yung governor Oo. na lagi silang nag-aaway. So, what if, di ba? Paano yung hindi pa nakabuelo? Tapos agad oo. na naman na Oo. So, parang serado na. Oo, kasi mauubunga yung mga tao Yung pagkakataon diba? na ano, Oo, so, hindi pa na pinakita tapos correct. hirap kang sa ano na. So, away na. Oo, Baka yun ang away gusto na ng tayo. mga big players dito sa Cagayan. Yung No? tinanong ko Walang lang. political na katahimikan dito, walang stability. Kasi Mm. para hindi mapapansin ng mga tao. Kasi alam mo, pag stable ang liderato, pag stable, yung ano yan, yung direction ng ano yan yung development, pataas. Taas. Yung momentum niya, makukuha niya yan. Mm. Tapos pataas. Tingnan mo yung Isabela. Pag na-achieve niya na yung stability niya, yung momentum niya, Tuloy-tuloy magiging yun. stable na yan. Oo. So yung mga tao, magiging ano na sila, magiging responsable yung mga mamamayan at ipagmamalasakit nila ang kanilang probinsya or ang kanilang syudad. Saka yung right? kanilang leaders, Oo, di ba? yung mga elected leaders nila, ipagtatanggol nila yan. Kasi nakikita nila na stable, di ba? Pag stable ang liderato, hindi na dinisturbo ng mga ganyang kaso, mga banatan, mga problema, at lahat ng programa Permanenteng awayan. papunta sa kanila. Oo. Right? Papunta sa taong bayan. So dito ko Compare mo dito. Di ba? Dito. Dahil nga Ang- sa awayan, sa politika, awayan sa lahat, mula noon hanggang ngayon, wala. Bakit ba kasi nag-aaway ang mga tao dito? Maraming so, marami. aywan ko nga no? So, Aywan ko yung mentality na Bakit hindi ba yun? sila matured pa Bakit ba gusto Tagal na sila dyan. Okay. So, Hindi, sa ano naman kasi, kagaya yung legislative, di ba? Ipagmamalaki siguro marami sila. In numbers sila.
compare ngayon doon sa... Executive. Oo, Eh bakit? Yung executive, kasama niya din yung mga department heads, ha? No, oo, pero Diba? kung doon sa pagdating sa implementation, doon sa mga paggawa ng resolution o kaya ay doon sa mga proyekto na gusto niyong gawin, agad naman na ayaw ng legislative. Hindi naman natin siguro sinasabi na walang pagkukulang ng ano. Marami, siyempre baguhan naman siya. Pero yung plano, yung executive, si governor, ganun din si vice governor, yung kung ngayong mga 10 sa kasama, di ba? Okay. Sana bakit hindi sila mag-uusap na lang? Ayaw nga nila mag-usap eh. Kasi Biruin mo hindi na- kasama, hindi kasama. Ang paghihinayang natin dito, yung oras, Yeah? yung pondo, Mhm. na instead na nandito sa atin sana, ibibigay po ng national government, ibabalik pa. Hindi na ibabalik yun eh. Hindi na. Lala yung kalsada program, di ba? Hindi lang yun. Mababa ang credit rating ng Cagayan sa mga Yes. paghihirap sa mga bangko. Dahil wala siyang political stability. Sino ang lugi doon? Eh, Di ba syempre, tayo, yung yung taong mamamayan, bayan. taong bayan. Taong bayan. Hindi naman sila. Kaya yung taong bayan, mulat na rin yan. Yung sabihin nila, away kayo ng away, mga leche kayo, lumayas kayo dyan. Mag-away na lang kayo sa ibang larangan, di ba? Boxing na lang kayo. Dapat yung Kapitolyo, tsaka yung Sanggunian, meron na siyang ring. Di ba? Boxing ring na lang. Bula-bula lang dyan, natira matibay. Ganun. Kasi di ba, nahihirapan ang Kasi- mga tao. Parang reindeer na Nadideprive ang mga tao. Yung mga kalsa-kalsada na yan, di ba, dapat sana marami na silang mapapakinabangan, di ba? Pero wala. Pero mo yung... Isa lang yung kalsada program sa mga Oo, isa lang yan. Isa lang yan. Eh, paano yung iba? Diba? Tapos every time na magsasalita, ganito, ganyan, pakuha ng simpatsya. Kagaya ngayon. Pangalawang pagkakataon na ito sana na in the first quarter, ma-approve na po yung ano, pondo. Baga aabutin na naman sa December yan. December na naman. Eh, anong- Re-enacted na naman. Eh, yung nga. So Eh, yung wala re-enacted niyan, yung 2016 or 2017. 2017. Hmm. Re-enacted. Instead na pinag-uusapan sana ngayon, 2019 na, Oo, di ba? oo. Dahil 2018 Ay, ngayon. ang tanong dyan, syempre, ang 2017 budget ay hindi yan election budget. Right? So, pag hindi election budget, medyo gutom ng konti yan. So, yun Pero nga. dito, balik na tayo sa city. Ang swerte lang ni Mayor Jeff dahil kasama niya si Vice Mayor Bentley. Yun, oo. So, walang ego, walang competition, Pero- walang... Yung ano naman kay Mayor Jeff, palagi naman yung suspension. Oo nga. Tinanong ko nga doon. Eh, syempre, I will ask because I'm not privy to anything dito. Like, okay, I'm just learning, I'm just observing. So I need to ask questions from the people who are really from here. And most probably, those are the officials. Sabi ko, ano ba problema ng mga kalaban kay Mayor Jeff? Bakit nila, ano ba, is he an erring public official o politika lang yan talaga? Kasi kung hindi siya akma sa pagiging mayor, bakit pa siya ine-elect ng mga tao? Kung walang tiwala. Diba? Kung walang Oo. tiwala. Pero dahil, at saka ano ba, hindi ko maintindihan eh, kasi ang dami-daming mga ikinakaso sa kanya. Wala ba siya mga legal advisors or wala ba siyang mga ano, para bago siya mag-ano sa mga bagay-bagay na patungkol dyan. At syempre, maraming maselang bagay yan eh. Hindi man, basta pumirma ka lang, pwede na. Maraming political Diba? advisors. So- Pero iwan natin kung bakit. At saka lagi Pumatol nilang sa ganun sinasabi na- walang pera ang syudad ha. Diba? Lagi nilang sinasabi walang pera ang syudad. So saan napupunta yung pera ng syudad? Oh my gosh. So anyway, yan, Hindi mag-election na mawawala naman. ng pondo ng kahit anong local government. Tama. Meron na Business dadagdagan. taxes pa lang, Yes. di ba? Dalawa na ng sinisingin nila sa mga negosyante, may deal nga sila dyan. Tapos, eto na, magpa-filing na naman ng candidacy sa October. Malapit na. O, yan ang titignan natin dyan. Sino ba yung mga lalaban kay Mayor Jeff? Yes. May naaamoy ka na ba na nagpaparamdam ng mga magtutunggali Sa ngayon, parang blurred pa lang yung ano natin. Blurred pa? Oo, hindi pa malinaw. Kasi Ano inuna ng nila, lente kung sino Inuna. inuna nila yung magpasuspende kaysa yung magparamdam na tatakbo sila ng alkalde. This coming month siguro, pwede nang Meron na. liliwanag yan. Oo, liliwanag na. Liliwanag siguro yan. Pero kikita po natin kung ano po yung
action. Siyempre, mararamdaman din natin kung sino yung Basta ito lang po ang ano. magparamdam. Oo, ito lang po yung ating kampanya sa ating mga mamamayan. Pumili po kayo ng mga leader nyo na hindi po mahilig makipag-away or hindi po mahilig pumatol sa away. Yeah. Kasi sayang, di ba? Ang daming nasasayang ng Kung mga iniisip niya opportunity. sana ay yung kapakanan ng mamamayan, Oo. yun sana. Sa bagay, kahit naman napapasuspindi ka or nawawala yung, kumbaga, yung momentum mo, kung talagang tutok na tutok ka naman sa paglilingkod bayan, di ba? Mararamdaman din naman ng tao yun. And, syempre, disadvantage din yan ng mga kumakalaban sa'yo kasi sa ibang banda, kapag kakampi mo ang taong bayan, ikaw ang susuportahan nila at talagang ilalampaso nila, they will, you know, the people will decide and kahit na bigyan sila ng pera, sabihin nila, hindi ko kayo iboboto, hindi namin kayo iboboto dahil wala na po kayong ginawa kundi awayin ng mga tao, iniluluklok namin sa pwesto. Siguro kung ganito ang ng mga politiko natin, yung kung pagbabago ng sistema ng gobyerno, ewan ko kung yun ang applicable. No? Huwag na nilang gawing idol ang mga oposisyon sa national government, di ba? Kasi laging ganun parang laging may oposisyon. Kahit naman walang kakwenta-kwenta, yung mga pinag-aawayan nila at yung mga kiniklaim nila, ano naman, basta lang may masabi, may malang sabi nga nila. May masabi lang. Sa mga bands na tangod mo yung nagsalita si Pangulong Duterte. Kaugnay doon sa elected na barangay Correct. captain, barangay officials. Saka dito yun. Oo. Meron palang, sa bagay, matagal na yun. Nung una, Binanggit niya na yun eh. Nung Sabi unang- niya nga, sabi niya dyan sa Cagayan. Sabi niya, ng listahan dyan. ng drug list. Oo. Meron na. Oo. Pero hindi pa barangay captain. Nung former pa lang. Former mayor. Former mayor. Oo. Pero ngayon, kumandidato, Pinangalanan siyempre niya inulit eh. niya yung pagbanggit dahil Pinangalanan niya. niya, di ba? Oo, pinangalanan niya. Sinabi niya, barangay captain Captain, niya. yes. Sabi niya. Barangay captain, kasi antiporada pa naman. Pero antiporada naman naman. So, dalawang binig ko na yan. Yung una, yung unang naglabas ng listahan ng mga government officials na sangkot sa narco-politics. And eto, kaya nga di ba may balita na may nagtago dyan sa Bugay? May nagtago kasi mainit, baka mamaya isama sa mga matokhang, di ba? Kaya ngayon na medyo, pinangangalanan ng presidente, ewan. Ano kaya ang ngayon ng DILG? Oo. Di ba? Alamin na naman natin. Di ba? Mamaya wala na naman silang sabihin Diba? sa atin yan eh. Anong papalabas na statement ng DLG? Once nababanggit na ngayon yung isang elected na barangay chairman na dati na po nung binabanggit. Pero ngayon, Pero sasabihin ng DILG dahil yung mahigpit na talagang yung illegal na droga hindi po papasa kay Pangulong Duterte. Pero kasi, the DILG will act upon it once there is already a case filed. Right? But, the PNP has to step in because the PNP is the main agency, PDEA. PDEA and PNP. Sila yung, may kapangyarihan, di ba? To Oo. arrest or whatever, ma-enforce yung Total, batas. identified na. Total identified na. Mismo sa presidente, di ba? So dapat pinakasuhan pa ba yung mga ganyan? No. Kasi syempre magre-release ng yung PNP, yung DILG kapag may kaso na. Yes. Alam mo naman ng DILG, kailangan meron laging dokumento. Hindi sila pwedeng basta-basta tumitira dyan ng wala. Dahil wala naman silang police powers, di ba? Okay, so eto, medyo abangan natin kung ano yung susunod na mangyayari. At least alam na natin na kumbaga consecutive na pangalanan na, 2 beses na yan. Kaya nga, pansin mo, nung time na tinatanong natin si Governor patungkol sa mga issue na yan, Gov, ano po masasabi niyo kasi merong mga opisyalis sa lalawigan ng Cagayan na umano ay nasasangkot sa droga, sa narco-politics, na yun po ay pinangalanan na ni Presidente Duterte at sinabi niya kaya nga sabi niya hindi natin sila kumbaga sinasabihan pero hindi Kumbaga, hindi kinukonsinti. Oo, hindi kumbaga distansyado ang probinsya over them kasi nga yun nga syempre kung ine-embrace mo nga naman sila kahit pa paano consider nila na baka may kinalaman ka din. Yes. So nag-hands off ang karamihan sa mga opisyal ng probinsya patungkol dyan. Pero either way, kung sakali naman na ito ay natigil na,
Or baka naman, let's give the benefit of the doubt, baka naman nagkamali din ang presidente pa, kasi hindi naman ito yung unang beses na magkakamali siya. Meron na rin siyang pinangalanan before na sinabi niya sangkot sa narco-politics, pero eventually, nag-sorry siya doon. Di ba? Gusto yun eh. Sabi niya, ito, involved dyan. Ay, doon Kasi sa Region 1. Oo, pero sa Region 2, nag-sorry siya. pinanindigan na meron. Nag-sorry siya doon. And Oo. even yung doon sa La Union, hindi siya doon nag-sorry. Talagang pinanindigan niya na ikaw, nung pinatawag sa, di ba, pinatawag ng mga mayor, di ba, Oo. pinatawag ng mga mayor, ikaw, pag di ka dyan tumigil, sasabihin ko sa'yo, bubulagta ka dyan. Sabi niya gano'n. Patayin kita. Talagang nirekta niya, direct na face-to-face. Kaya may mga nagsasabi sa atin, na sinasabi nila na talagang si President Duterte daw alam mo yung, para ba, how do you call it? Yung macho, yung sa amin, laki-laki, sabi nila, laki-laki. Pag sinabi nilang laki-laki, talagang may bayag. May isang salita, may bayag, ganyan. Talagang, pag sinabi niya, Gagawin niya. Oo. Kaya, syempre, yung mga iba, huwag na kayong papetex-petex dyan. Dahil, marami na po tayong nakita ng mga presidents kung ano ang nangyari sa mga tao na talagang hindi tumitigil. Diba? Lalo ito, yung nababanggit po natin, tumakbo pa, nanalo. Yung pala, alam niya pala na nabanggit nung nasa drug list siya. O nga, pinangalan ulit. Diba? Lakas ng loob. Pero baka naman sabi niya, hindi totoo yan. Ano pangalan to? Parang nagpapakita ka na lalaking-lalaki ka na. Oo, yun nga. Parang sinabi yan, lalaki ako dito. Instead na sana na lumaylo ka na at sumurrender ka na, yun, tumakbo ka pa, nanalo. O, siyempre, nabanggit ulit. At hindi natutulog ang BNB Region 2. Ay, siyempre, Sipag. napakagyan. Yan. Dahil may ano yan eh. Nagkantay lang yan eh. May strike policy yan eh. Strike policy. So, nako, baka mamaya. Si Yusek Dinyo, di ba? Lagi yung sinasabi, hindi pa walang puwang yan yung pag nanalo ka. Kahit nanalo ka, kung sangkot ka at may katibayan, ikaw ay hindi pwede, sabi niya. Sana po, hindi namin wini-wish na magkaroon ng mga casualty, but kailangan kung gumawa ng action. May pag-dialogue po kayo agad kay Presidente kung hindi naman totoo, di ba? Oo. Kasi hindi natin malaman kung ano ang tumatakbo sa utak ng mga ibang tao dyan, at sana ay wala pong casualty. Sana, ideally, May iba pa, kung may iwasan lang. Oo, kung may iwasan lang. Kasi syempre, nakakalungkot din ang nagpagkaroon ng casualty. Pero sana, immediate dialogue. Kasi doon sa amin, ang ginawa nila, talagang immediate dialogue. They sought the audience of the President as king. Hindi pwedeng tumagal. Kailangan makausap mismo ang Presidente. Parang ganun. Mag-explain. Kasi Peter Lim na, ang gawa niya kausapin yung Presidente. So, paano yan? Magbabalik ko ang ating programa at talipas ng ilang paalala. Samahan ang Talk TV Cagayan Valley Barkada para ihatid ang mga lokal na istorya, kapaki-pakinabang ng mga impormasyon at kaganapan, mga maiinit na balita sa loob at labas ng bansa sa programang maghahatid ng good vibes sa inyong umaga. Talk TV Cagayan Valley. Trending sa 2. Naghahatid ng mga maiinit na issue, balita at usapin sa mga lambak at isla sa Rehiyon 2 at sa mga kalapit lalawigan. Tatalakayin at susuriin, bubusisiin sa kapakanan ng mamamayan para sa mas well-informed na lipunan. Ito ang mga kwentong dapat ninyong malaman. Ito ang Trending sa 2, kasama ang inyong mga host, Vanch Padilla at TJ Tuddaw. Okay, kasamang bands. So, medyo, Ang init ng ating usapin ngayong usapin, umaga. At this past few days kasi, dahil nga doon sa hectic na schedule natin. So
Subalit na-compile ko yung pinag-uusapan namin. So medyo napahaba pa tayo. Subalit ay sulit naman dahil naiparating natin sa ating mga kababayan, viewers po natin sa social media, maging sa cable at yung sa shareable news mo natin sa among bands. At laking po salamat po sa binigay po ninyo na pagkakataon muli para maibigay po ninyo yung namin sa inyo, yung trending sa Yes, DOS. trending sa DOS. Maraming po salamat hanggang sa araw po ng bukas. Siyempre, inyong makakasama pa rin ang inyong favorite tandem sa umagang ito. Sa ngalan po ng ating kasamahan sa technical side, muli po ako po si Vanch Padilla. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pakikinig at panonood. Ito lang po si Kuya TJ. Magandang umaga. Trending sa DOS. Naghahatid ng mga may init na issue, balita at usapin sa mga lambak at isla sa Rehiyon 2 at sa mga kalapit lalawigan. Tatalakayin at susuriin, bubusisiin sa kapakanan ng mamamayan para sa mas well-informed na lipunan. Ito ang mga kwentong dapat ninyong malaman. Ito ang Trending sa DOS. Kasama ang inyong mga host, Vanch Padilla at TJ Tuddaw.